And fresh from the tree. So yun, what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Ika, nasa laban na tayo. So yun guys, papunta nga kami sa bundok. Bali maghanap kami ng native na ampalaya, yung wild bitter gourd na sabi nila. Tapos magtitingin kami ng mga pwedeng mauulam. Kasama ko na naman tong baby ko. Hindi ko makain siya guys ng ice cream. Oh, hi ka na sa kanila. Hi. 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 Yan guys, naglalakad na kami papunta doon sa bundok. Yan guys, nandito na kami. Bali dito kami kukuha. Dito sa banda rito. Bali may nakita na ako pero mga malilit yung dahon pa lang. Naghahanap pa kami dito sa banda rito. Yan. Ang dami dito. Pero malilit yung mga dahon. Maghanap tayo ng mga mas malalaki. Yun, marami na pala dito talaga. Ito. Dami dito. Ito guys, oh, dami. Guys, like na dito, lapit dito. Kuha tayo ng palaya. Ang taga-video ko ngayon ang baby ko, ang kutsing ko. Magaling na siya. Kasi paglaki niya, vlogger siya. Papa, panglaki ko na, balag na ako. Pakita mo yung mukha mo, Rod. Hi guys. Hindi, ganyan ay. Yay. Dito, lapit ka dito. Guys, pangliit. Tapos bato. Bato. So yun guys, may nakita nga ako dito. Well, favorite to ng baby ko. Alam mo yung favorite mo? Ayan o. Yan o. Ha? Yan o. Ano yan? Ito, favorite ng baby ko to guys. Wow. Sandali. Iwan ko muna dito ito kasi kukunin ko yun. Saan guys, ito kukunin na natin. Yun. Fresh from the tree. Saan guys, ito yung nakuha namin. Sarap to guys, fresh na fresh, organic, walang chemical.
Lagay ko dito sa bag ko. Guys, magtitingin pa kami ng sili dyan sa daanan kung may makikita kami yung manghang na sili. Tulo ng pawis ko. Tapos nagyayaan na din tong anak ko kasi napapagod na daw siya. Pagod ka na, anak? Opo. Sabihin mo sa kanila. Hi guys, pagod na ako. Pabuhat ako. Pabuhat daw siya. So yun guys, uwi na kami. Bali tignan lang namin yung sili kung may makukuha pa kami. So yun guys, kuha muna ako ng sili. Bali gugulain ko na lang ito. Sarap ito guys. Guys, kunin tayo yung mga bunga ng sili. Maraming hinog. Papa, nakuha ko. Huwag kang kukuha ng sili kasi kuhan maanuhan yung kamay mo. Saan guys, uwi na kami. Bakit? Sila eh? Papa, Bakit mo kasi? Halika na, bilis. Uwi na tayo. Lagyan natin ng tubig yan. Naghawak ka kasi ng sila eh. Babay ka na. Tatara na. Uwi na tayo, bilis. Para kuminom ko ng tubig sa bahay. Saan guys, kita-kita lang sa bahay. Bye-bye. So yan guys, ito na nakuha natin, ang palaya tapos sili. Himayin ko na lang siya. Ito yung mga sili na nakuha ko. Bali separate ko tong sili guys. So yan guys, magluluto na tayo. Bali kuhan, tinola. Ito yung manok. Ayun na yung palaya tsaka yung dahon ng sili. Yung rekado natin. And guys, mag-isa lang tayo ng rekado. Saan ka na naman pumunta? Ano yung tinapay na naman? Yan na naman yung maasim. Guys, lagay na natin yung rekado.
Yan guys, lagay na natin tong gulay natin. Yan. Fresh gulay. Ito na yung sili tsaka ampalaya guys. So yun guys, salamat sa pagsama sa akin sa video na ito. Hanggang dito na lang guys. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. Tapos mag-iwan na rin kayo ng like or comment guys. Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat yan guys.